another video. So for today's video, mag-unbox ako. Simple lang naman tong i-unbox ko today, pero gusto ko siyang i-share sa inyo. I know marami na sa inyo yung may ganito, pero gusto ko siyang i-share para dun sa mga gusto pang bumili ng ganito. So kung interesado kayo kung ano yung i-unbox ko, please keep on watching. So, ito na guys. Ayan, ito na siya. Na-receive ko siya kahapon, June 27. And in-order ko to nung June 22 dito sa shop na to, Energy Supply. Ayan. So, ayan, binilan ako nila mommy and daddy ng ring light. Yung ring light na to is 26 cm and meron siyang kasama na 2.1 meters stand. Kumuha na ako ng gunting, ayan, para mabuksan ko na siya. Nagpabili ako kay mommy and daddy ng ring light. Kasi gusto kong mas maging maganda yung quality ng mga videos ko. Ngayon kasi, yung ginagamit ko lang na light is ito. Ito lang yung ginagamit kong light sa mga videos ko. Ayan, ano lang siya, tawag dito. Ano man tawag dito? Ito yung ginagamit naming ilaw kapag ka brown out. Yan, may ilaw siya dito. And ayan, ito lang yung ginagamit ko na light every time na mag-film ako. Tapos, yung tripod naman na ginagamit ko pag nag-film ako, nawala siya eh. Hindi ko siya alam kung saan ko siya nalagay nung huli ako nag-vlog. Hindi ko siya makita. Pero nasira na kasi yon. Basta parang may isang part na natanggal dun sa tripod. And hindi naman namin binili yung tripod na yon. Yung tripod na yon is freebie lang sa phone ng daddy ko. Kasi yung daddy ko is naka-Samsung. Tapos, nung binili namin yung phone niya na yon, may yung freebie na tripod. Hindi naman malaki yun, mga ganito lang siya kahaba. Ganyan. Tapos, ayun, yun lang yung ginagawa ko. And ngayon, tingnan nyo yung setup ko. So, ayan yung light na ginagamit ko. Huwag nyo nang pansinin yung kapatid ko dyan. Ayan yung light na ginagamit ko every time na nagpipilm ako. Tapos, ito yung box niya. Dito ko pinapatong yung phone ko. And, ayan, may carton dyan. Kasi, pampataas. And, may upuan lang doon sa ilalim na pinagpapatungan ko. So, ayun, nakita nyo kung paano ko sineset up yung camera ko kapag nag-vlog ako dati and ngayon. Pero ngayon, meron na akong ring light and stand. So, ayan, open na natin siya. Yan, kita-kita nyo, hindi ko pa siya nabubuksan kasi tiniis ko talaga siyang hindi buksan kahapon. So, gusto ko na talaga siyang buksan kahapon pero sabi ko, i-vlog ko siya. Kaya, hindi ko muna siya in-open. Ganito ko na siya na-receive. Ito na talaga yung balot niya. Bubble wrap lang. So, ito na siya. So, ito na. Unahin ko nang ipakita sa inyo tong tripod. So, medyo mabigat siya. So, ayan. Open ko na siya. Dami niyan tape. Hirap niya i-open. Pero okay lang yan. Para secure na secure talaga yung product dun sa loob. Naka-plastic pa rin siya. So, ito na yung 210 centimeters. Sobrang saya ko. Thank you, mommy and daddy. Kasi binilhan niya neto. So, ayan. Dito sa ilalim, meron siyang mga rubber para, ayan. Yan. Tapos, yan. Yung tatlo niyang paa. Yan. So, ayan. May mga rubber para siguro pag in-stand mo siya is hindi siya dumulas. So, try natin siyang ibuka. So, ayan, hindi ko na kailangan magpatong-patong ng mga karton para lang pumantay sa akin yung cellphone ko. So, may tripod na ako. Yay! So, ayan. Titingnan natin ngayon kung gaano siya kahaba. Kung talagang 2 meters ba to. Baka mamaya scam siya. Charot. So, hindi ko siya alam kung pa... Ayun, nahabaan na siya. So, ito na yung todo. Todo na to.
So, ang haba niya. Ayan. So, papakita ko sa inyo. Ayan, simula dyan. Tapos ito. Tapos ayan. Tapos ayan. Di ko sure kung 2 meters to. Pero ang haba niya. Tingnan niyo, oh, ang haba. Shims, ang haba. Hindi pa pala yun yung todo. So, ito todo ko lang muna siya, guys. Tapos ipapakita ko sa inyo. So, may lock siya dito. Tumatama na sa kisame namin. Wait lang. Babaan ko siya ng konti. So, ayan. May lock siya dito. And hihigpitan nyo siya para kapag ginamit nyo siya is hindi siya bababa. So, ayan. Higpitan ko siya. So, ayan. Kahit anong pilit nyong itulak yan, pataas or pababa, is hindi nyo magagawa kasi nakalock na siya dito. So, mag-i-insert ako dyan ng picture yung kung gaano siya talagang haba, yung pinaka-todo niyang haba. So, next, ito naman i-unbox natin yung ring light na. So, ito yung box niya. Medyo hindi kaaya-aya tignan yung box niya kasi medyo yupi-yupi. Pero, mali naman natin yung loob is wala namang damage, di ba? Sabi nga nila, di ba? Don't judge the book by its cover. So, ayan. Ito yung ring light. Napakarami rin yung tape. Ito yung mga bubble wrap. Puputukin ko to mamaya. So, ayan. Napakadaming tape. Ba't ganun? Sobrang sayo ko, guys. Pero na ako, alam ko, ito yung isa sa mga pangarap na ng mga small YouTubers na kagaya ko na magkaroon ng ganito, ring light. Siyempre, for better qualities of video. So, ayan, sinira ko na yung box. Napakadami niyang tape. Ano ba? Paano ba ito yung open? Hirap mong buksan, girl, ha? Ayan, malapit ko na siya ma-open. So, ito na. Na-open ko na siya. Kayo na unang tumingin. Ay, may box pa siya! Ano ba yan? Secure na secure naman, seller. So, ayan. May box pa siya. Akala ko pagbukas is ring light na. Hindi pa pala. Akala ko ito na yung mismo box niya. Pero, ayan. May another box pa. And ito na yung ring light. Ayan. So, ayan, i-open ko na siya. Ayan, hindi pala, ito lang pala yung UP-UP, pero itong box na to is hindi. Ayan, sobrang sinecure talaga ni seller na hindi mababasag yung ring light dun sa loob. So, open ko na siya. Saya ko! Ayun na yung ring light! Yung pinadala niya sa akin is ito. Bulb type. So, ayan, naglaglagan na yung mga, niya. So, wala nang laman sa loob. Lahat na is nandito sa plastic. So, ito, bulb type nga yung pinadala sa akin ni seller. Pero, ayoko talaga ng bulb type. Ang gusto ko is, yung flat type lang. Kasi, ewan ko rin kung bakit. Kasi parang pag ganito, parang mababasag siya. Yung parang pag na gano'n, mababasag. Yung flat type kasi flat lang talaga siya. Siyempre, flat type nga. So, ayan. Ito mo ng mga accessories niya yung papakita ko sa inyo. So, ito yung sa phone holder. So, ayan, na-a-adjust siya. Ayan. Nang ganyan kahaba. Ayan na yung todo niya. Promise, todo to. And, ito naman yung para dito sa para dito sa phone holder. Nakabit natin siyang ganyan. Ayan. And then, ito is, nabebend siya. And, may ikot mo siya ng 360 degrees. Yan. So, ayan, nabebend siya. Kahit anong gusto mong bend, pwede dito sa stand netong phone holder. Tapos, may mount siya nakasama. Mount to eh. Alam ko mount to, promise. Pero walang nahalagay, pero mount to, alam ko. So, kung pinarinig ko yung type ng mga keyboard, yung pinsan ko yun, tsaka yung kapatid ko, nagko-computer kasi sila. Na naman, di ba? Araw-araw naman sila nagko-computer. So, ito yung mount nakasama sa dito sa ring light kasi ito yung tawag doon, di ko alam sabihin ko, yung parang magko-connect sa ring light and sa tripod. So, ito yung ring light. Yan siya kalaki.
So, itong mount na to is naiikot din siya 360 degrees. Ayan. Pag gusto mo na siyang ilock, hihigpitan mo lang ulit ng ganyan. So, ayan, di mo na siya magagalaw ng 360 degrees kapag hinigpitan mo na itong lock niya. So, ito na yung ring light. Ayan. Kakabit ko na muna itong phone holder dito. So, para ikabit siya, is ganyan. Iikot mo lang siya ng ganyan. Tapos, ayan. Pag mahigpit na, syempre yun, huwag niya nang ihigpit pa ng todong-todo. Kasi baka mamaya ma-lost thread na siya. So, ayan. So, ayan yung itsura niya. And, ito palang ring light is, ayan, USB type siya. So, hindi mo siya basta-basta masasaksak sa mga ganito. Kailangan mo pa sa charger ng adapter. Ken, abot nga ako ng charger ko. So, ayan, ito na yung charger ko. And, kailangan natin tong adapter niya para masaksak natin yung ring light, syempre. Kasi, USB type lang tong. So, ayan, saksak na natin siya. So, ito yung switch ng ring light. Ayan. Di abot sa inyo, hindi nyo makikita ng malapitan. Pero, mag-i-insert na lang ako dito ng video. Mag-i-insert na ako dito ng video na mas makikita niya ng malinaw. Ba't ko iniikot to? Hindi naman to na... Ay, nako. So, ito yung on and off button niya. Ito sa pinakababa. Lalagay ko dito yung video. So, i-on ko na siya. Saya ko! May ring light na ako. So, ayan. Tapos, meron ditong plus button and minus button para ma-adjust nyo kung gaano kalinaw, kung gaano, ano ba ang tamang term doon? Basta yung parang brightest netong ring light. So, ima-minus ko muna siya. So, hindi na nababawasan. Siguro ito na yung pinaka-mababang light na mabibigay na tong ring light. So, merong 3 modes tong ring light na to. So, i-change ko siya. Ayan, ito yung white light. Yan, kita nyo, puting-puti siya. Next is, ito naman, yung yellow light. Ayan. Yellowish kasi siya, kaya siguro yellow light yung tawag. And then, ito naman, yung combination, white light and yellow light. Ayan. So, ayan. So, ayan, ito yung light na ginagamit ko. Napakita ko naman sa inyo kanina. So, papatayin ko na siya. Ayan yung itsura ko pag wala akong light na gamit. Pag hindi ko ginagamit tong ilaw na to. So, ayan, fold ko na siya. And then, try na natin tong ring light. Ang saya ko! Ang ganda ng mata ko. So, ayan. Ito yung effect na mabibigay niya. Ulitin ko lang. White light, yellow light, and combination. So, ayan. Kakabit ko na yung mga accessories niya dito. Patay ko muna siya. Kakabit ko na tong phone holder ulit. So, ayan, para ikabit, yan, iikot-ikot mo lang siya ng ganyan. And then, ito naman yung mount para makabit yung ring light and tripod. So, iikot-ikot mo muna siyang ganyan para lumabas ayan o, lumabas yan. Para makabit natin siya dun sa ring light. So, ayan, iikot-ikot na lang din siya. Ganyan. Para makabit. So, ito na yung itsura niya. Nakabit ko na yung dalawang accessories na kasama niya. Actually, 3. Itong phone holder, yung stand ng phone holder. And itong mount. So, ikakabit ko na siya ngayon sa tripod. So, ito na guys yung tuk-tuk ng ring light. Ayan, tuk-tuk ng ring light talaga no? Pero, ayan. And then, meron siyang cover na ganyan. And then, iikutin lang natin siya para matanggal siya. Tapos, ikakabit pala muna natin itong mount. Ayan. So, meron siyang butas dito sa ilalim kasi dito natin siya ilalagay. Tapos, iikutin lang natin siya. Hanggang sa sumikip siya. Yan. So, masikip na siya. Pag masikip na, huwag niyo nang itodo kasi baka mamaya ma-lost thread naman siya. And then, ngayon, isikakabit na natin tong ring light.
dito sa mount. So, iikutin lang din natin siya. So, gininito ko yung wire kasi para hindi siya pumulupot sa tripod. Yan. Then, kapag masikip na siya, yan, huwag nyo na masyadong itodo kasi baka nga mamaya may lost thread siya. So, ayan na guys. Ayan yung ring light. Nakakabit na siya. Ito na yung phone holder. Ito na yung mount one. And then, ito na yung tripod. So, ayan, na-setup ko na yung ring light. Ayan, napakita ko na siya sa inyo kung paano ko siya inassemble. And, ayan, yung phone ko is nakalagay na dun sa phone holder. So, i-open ko na yung ring light. So, ayun lang naman yung mapapakita ko sa inyo ngayon kasi di ko na alam kung ano pa yung sasabihin ko. So, ayun, yung price na itong ring light na na-order ko is 805 pesos. 805 pesos yung binayad ko. Not sure kung yun din yung magiging price kapag kayo ay bumili. Kasi nung time na in-order ko to is may free shipping voucher ako. And hindi ko alam kung magkano exact amount ng ring light. Pero yung binayad ko nga is 805 pesos. So, kung i-rate ko man tong ring light na to, 11/10 talaga kasi sobrang sulit yung binayad ko. Walang mga cracks or dents yung ring light, pati na rin yung tripod. Wala siyang mga yupi-yupi, ganon. Sobrang sulit. I really recommend this shop. Kung order kayo ng ring light, dito na kayo umorder kasi itong ring light na na-order ko is sobrang ganda. Sobrang sulit niya talaga, promise. So, ayun. Sana na-enjoy nyo itong video na to. This is the end of the video, guys. Hope you like this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Stay safe, everyone. Bye! Thank you so much, Mommy and Daddy!